So, hi guys. Good morning. So, kagising ko lang, guys. Mm. Hi guys. Good morning. So, kagising ko lang may laway pa ng ating bibig. So, i-share ko lang sa inyo ang aking journey sa so, pagpapa inject ng vaccine. So, after all, ilang buwan, ilang araw kong pinag-isipan na magpa-inject ba talaga ako. Dahil, isa rin ako sa mga taong natatakot na magpa-inject. Dahil, dahil sa mga balita, ganyan-ganyan. So, kahapon, hindi ko plinano talagang hindi ko talaga plinano kahapon na magpa-inject ako. So, kasi natatakot kasi ako guys kasi meron kasi akong mga problema sa pangangatawan. So, number one, ay am a cancer patient. So, cancer patient pa ako. Wala pa pong progress. Nandito pa po yung cancer sa loob ng katawan ko. Almost seven year Seven years na po, 6 or 7 years. Meron pa po akong papillary thyroid carcinoma. So, kung, kung nagtataka kayo bakit napaka-healthy ko tignan, eh meron naman akong cancer. So, yan talaga ang, I mean, yan talaga ang, ang, ganito ang pangangatawan ng merong thyroid cancer dahil pinapataba Pina, para sa akin pinapataba ka ng yung problema sa thyroid cancer at this is a slow growing sabi, sabi nila sabi nila sabi nila ito ay slow growing type na cancer so bago ako nagpa-inject talagang at that day inisip ko talaga kung kasi ang Uh, ang nagpa-inject ko ng gabi mga 9 to 10 p.m. 9 to 10 p.m. ako yung pinakalasa na na ipa-inject kasi isang vial dapat anim na tao kayo so kulang pa kami ng dalawa so naghintay pa kami na meron pang meron pang madadagdag na, na dalawang tao so ah uh, ang tinurok sa akin ay Pfizer. So bago ako bago ako hindi hindi ko pa nakausap yung doktor ko. So bago ako tinurok pinapapunta muna nila ako doon sa kanilang um on duty na doctor, yung mag-screening na doctor para hindi masayang ang aking pagpagpila doon. So tinanong niya ako kung ano yung mga nararamdaman ko takot na takot talaga ako guys as in, takot na takot na takot na takot ako talaga yung tipong tipong para ka nang in, yung tipong ang lamig na ng paa mo dahil nandito ka na sa lugar kung saan hindi ka, kung saan kung saan ano yung nangyayari sa iyo ganyan, ganyan ang daming iniisip ko guys ako, isa din ako sa mga natakot kagaya niya rin so doon yun na nga doon na sinabi ko meron akong cancer tapos tinanong niya diabetic ba ako sabi ko dok nag diabetic ako last year at hindi ko alam kung hanggang ngayon diabetic pa rin ba ako kasi hindi na ako bumalik sa doktor kasi takot talaga ako guys takot talaga ako pumunta sa mga doktor na doktor kasi takot ako malaman kung ano yung ano yung kalagayan ng sakit ko ganyan so so pasensya na uh, huwag nyo naman akong i-judge talagang ganito ako. So, so, yan. So, sabi ko, Dok, meron akong diabetic one year ago. So, hindi ko alam kung diabetic pa ba ako hanggang ngayon. Ganyan, ganyan. So, ayan. So, sabi niya, high blood ka ba? hindi, hindi naman po ako high blood. At tapos niya, sabi niya nga, ah okay, pwede kang, pwede kang injikan, pero, pero Pfizer lang ang, ang kailangan i-inject sa'yo. Dapat, ah, mag-ask ka doon kung meron pa bang Pfizer So, ayun nga. Kasi meron, dalawa kasi yung doon, doon sa pinag-injikan ko, dalawa kasi yung um, uh, vaccine na meron sila doon. Sinopharm? Ano ba yun? Sinopharm? I, know, I, don't, I don't know. Mas. So, so Pfizer ang uh, sabi ng ng me, ng mga tao doon so okay ma'am kana dito ka pa injikan ka na na ng 754 ay sorry miss hindi sabi ng doktor Pfizer daw ang kailangan i-inject sa akin kasi meron akong um, meron kasi akong cancer so so yun na Pfizer so I'm so happy na Pfizer Pfizer ang in-inject sa akin so yun na kagabi in-inject na ako kasi sabi nila kailangan daw ako minum ng bago pagkatapos daw akong injikan, kailangan daw akong minum ng biogestic or something like that. So, wala akong biogestic at the time. So, meron akong bioflu. Kaya, mag, ah, parang magkatulad lang pal pa, para sa akin magkatulad ng effect ang biogestic at bioflu dahil parehan lang silang analgesic. Tama ba yun? Hindi ako magaling sa mga ganito kasi. So, yun na lang ang ininom ko. So, wala akong pag, pag, pagkatapos ng inject, nag-drive pa ako ng motorcycle. Akala ko hindi ako makapag-drive kasi uwi talaga ng, uwi talaga ng feelings ko. <laughs> so, napaka-uwi talaga ng feelings ko. Akala ko hindi ako makapag-drive. Baka akala ko mag, mag, ano, mag, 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 mag sana, mamiminhod, what, what, sa Tagalog na mamiminhod, ano, na bahala kayo dyan, baka mam, mamulikat ako or something like that, so, So, tinawa so tinawagan ko pa ang sister Ruth ko. So, so, tinawagan ko pa ang sister root ko or chinat ko ang sister root ko. Napuntahan niyo ako dito kay Kasi talagang nervous na, um, talagang may nervous ako na tao, guys. So, buti na lang nung nag sa akin ay hindi yung timas yung BP ko. So, normal lang. So, after ng pagka-inject sa akin, hinintay pa ng 15 minutes ko observation. Dapat, may merong observation para kung ano yung mangyayari sa iyo pero kaso dahil nga malapit na silang magsira so after ng injection kinunan ako ng BP okay naman so um alisan na sa lahat ng mga tao Al ala ala nga naman ako yung mag ako ang magpaiwan doon so so nasa covered court kasi kami ng school so ayan So tinawagan ko pa si sisterhood Ruth ko na pumunta dito so, kasi hindi ako makapag-drive ng maayos ganyan kasi takot na, takot na talaga ako guys. So, imagine na sa katawan ko na yung yung COVID vaccine, COVID na vaccine. So yeah. So sabi ng sisterhood ko si Kumalma ka lang, maghintay ka diyan. So, talaga nang ako guys kasi hindi ako nakapaghintay guys kasi ang tagal nilang dumating at at nagsialisan na lahat ng mga tao. So, ayun, umuwi na lang kami, nagkita na lang kami ng aking sister. So, sa daan. So, ayun na nga. So, dito na sa bahay, pagdating na kagabi, so, tinawagan ko pa ang husband ko, nag-video nag -video call kami kasi nag-nervous talaga ako guys. Kasi dito sa bahay, ang kasama ko lang ay yung anak kong lalaki at ako. So, nag-nervous talaga ako guys. Talaga nag-nervous talaga. Pag, pag, pag natulog na ako guys, para akong na, na, para kung ma, ma, ma ano na hmm, baka baka ma ano ako heart attack ako or something like that B baka, ma, baka ma ano ako anong mangyari sa akin sa katawan ko sa in sa injection talaga hindi talaga ako nakapagtulog naka, nakatulog naman ako pero parang parang ma ano ako yung nga, hmm, ano, hmm, talaga na nervous talaga ako kaya nabisuto tinawag so, na so tinawagan ko ang husband ko so sa So, nakalma na ako dahil hindi pinatay ng husband ko hanggang, hanggang sa nakatulog ako. So, ayan. So, so mga sister ko, nag-message din. Okay, kailangan. na So, ngayon na, umaga na. So, wala naman ako uwi <laughs> talaga ng reaction ng emotions ko. So, mga imaginations ko lang pala yun. So, let's see. So, this is the first day uh, mula nang nagpa-vaccine ako. So, i-update ko kayo guys kung ano mo yari sa git ko. Kung, kung meron bang um, something bad happens char, char So, huwag naman sana o yung ginuok -ok ko Mariusip. So, huwag naman sana ang mangyari, no? So, ayan. So, first day ko ngayon. So, kay mamaya, mamaya, um, nine, nine, 9 a.m. mamaya magwo-work na kami ng uh, pupunta na ako doon sa aming milk tea shop so let's see so may muta pa ako eh, pasensya niyo na ha ay ginuo ko mariusip. ayan so ha um, mag ano man ako magfa-file muna ako ng modules ng anak ko dahil ipapasko eh, papasko, to, mamaya so, sabi nila kailangan mag-rest daw pag na pag na -vaccina. so may, may iwan po kaya hindi ako pwedeng mag kay kada wala pera wala uh, sayang naman ang customers sa milk tea shop namin no so mamaya na uh, so let's see so i-update ko kayo kung ano nangyari sa akin so kung kung, masurvive survive ko to mamaya sa suba ko suba ko pero yung pag-iwag ko ko Lord kung masurvive, survive kung masurvive ko to meron akong mga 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 sakit sa katawan so pag na-survive ko to magpa ka kayo oy para marami tayo tsara <laughs> ayan so, so goodbye so goodbye guys Thank you for watching mama laha love vlog like, i love you guys thank you